makina, paandar kami, hindi daw umaandar. Nagpalit ako ng spark plug, wala pa rin. Ngayon, nagpalit ako carburetor, yun, nag-andar. Kasi yung spark plug na kinabit, maliit. Ito, yung spark plug niya. Magkaiba kasi doon sa original. Maliit ang pagkakaiba nila. May kurente siya, yung mandar. Nagkaiba. Mas mahaba ang kurente. Balik ko yung carburetor. Yan, okay na. Ilang buwan na natambay. Ito yung carburetor na luma. Balik. Ayos pa na andar. Okay. Ayusin na lang to mga wiring. Marami na. Ayusin na lang wirings niyan lahat. Pwede nang tumakbo.